Kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Nandito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo na naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Media Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay, 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yung ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, dahil man pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, dahil man sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung naputuwag ito ang pangarang ng physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw, ng antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, kuminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko lumang sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos, nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasuprayasin na niya. Ang utrog ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang taon na suprayasin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko lumang result. Ang gawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist kayo, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalokoton ngayon ang lawas ko, nangyayang ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigda ako sa Doc Joey Bitito. Igapot ko kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt nung blood chem na alang gawin so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna, subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Diyo, inot andara ko sa nangani 1K. Dati akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawan naman ako ning sa half month, 15 days na tumada. At observasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya.
po ako ng Megawan, yun, bumaba na po. Saka ako na CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng po, nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaaya po kayo na susukan na rin po itong mga misis brothers po kung dito po Jollibee. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira nung nga pala. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, nalalaman rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Nag-consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gout. And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta ba ako sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magkukuha daw ng sample at biopsy. Pag sabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat punta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa Programa sa radyo. programa niya sa radyo. So yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasya, straight yung tulog ko hanggang umaga. So talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga siya. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ina-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi,
At Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing for nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa man 24 Wala pa hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung liit ko. Yun kaya doon sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina na. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobra Sobrang pawi. pawis mo. Oo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Okay. Kaya nga sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo din sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan, Iyo po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na nararanasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Sa mura, Balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. yung dalawang babae na katrabaho ng asawa. Yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, ano, wala na, okay na sila. Kaya, Iyo po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip lang, wala na, okay na. So, congratulations, sir. Talagang nangyari sa inyo, himala. Ibo. Sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa lang instrument yung doktor. So, congratulations, sir. So, sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit na Oh. niharap na. Okay, sir. Congratulations and mabuhay po kayo. So, mga mahal kong kababayan, ito po ang aking isa nagpapatunay, si Raul, na po siya ng lugo, hindi na makatulog ng mahusay. Ang mga missing products natin, ito lalo ang missing 4. And one day lang po, yung pag ng dugo, nawala. Yung nakatulog rin po kagad siya ng mahimbing. At ngayon po, 1 month pa lang, ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksi ng lumakad. At yun nga po, sabi niya, papawisan. Kasi pag pinagpapawisan po tayo, ibig sabihin, healthy po tayo kasi nalidetoxify ang ating katawan. So sana po sa lahat nating mga kababayan, meron din po kayong mga health concern, huwag po kayong mag-atubili. Kayo kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pinas. Dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121. Kasi po kami andito, tulungan po kayo. Ang aming pong mandate, galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto nating tulungan ang kapwa Kristiyano. Maraming salamat, magandang araw at mabuhay po ang Sambayan Pilipino. Okay.
Okay sir, congratulations. Bigyan mo si... Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul. Pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niyo po ang kanyang buting may bahay. Natin si Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-amazing po ang dahil. Sir, kung ano po ang dahil nakapunta kayo noong staffing noong dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, bigla lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Konsulta ko kung ano ang gagawin. Nagbigay sila ng... And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound down. Binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta lang, specialist ang police, para tinanong ko po siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magkupa daw ng sample at biopsy. Ang biopsy, naisip ka agad na pagbalik na ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Naisip ko, si Doc na Joey, pirinig ko na rin siya sa mga Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ako sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na sunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talagang maganda yung tulog mo. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka, so may improvement ka agad. Kaagad. Yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, ang sakit. Nawala na. Yung sakit pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng amazing for nawala. Wala. That's wala kong minom 3 at saka 6. Pag ilang umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi, Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugong inihi. Wala nang sakit na akong naramdaman. Wala pa man 24 Wala pang hours. 24 hours. Kasi 3 o'clock ako di alit. Hindi 1 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yung kaya na ako nagsabi, sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo yung nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman na sakit kahit ano. Wala pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo sir, maganda na ano mo. Maganda na. Wala yung parang mabigat. Maglakad. Nararamdaman rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobrang na pawi. pawis mo. Oo. Nalilitox yung lang. Sobra lang. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Okay. Kaya sabi ko sa misis ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina natin na napapunta mo dito. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan. Iyo po. Para hindi na sila mahirap. Sobra kasi ang hirap na nararanasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo.
Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang dalawang babae na Umaga po sa inyo. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyag. Nagpunta ako kay Doc Tita, mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. may sugar ka ba? Alam pa Ay, ako. sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. sabi na lang ka. Oo. Nabagok so ano ko, sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang kung anong marayon. Kaya di pa irma kong sa loob ng 2 semana, Dalawang linggo, at saka yung Amazing Diyos, Amazing 4, missing 4, at saka ano, Amazing Diyos. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rasis, at saka nag-abil pa akong sabon, kape. Opo. Oh, salamat sa Panginoon sa Galing ka. napagaling ako at wala na akong ano. Mo nanay, nang wala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so Nagpapunta ko almost. kanina. Opo. One Okay. na lang. Okay, so almost normal. Opo. Nagpunta naman ako kung ano ang maraming pag-i-maintain ko. Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa Amazing 4, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, apat-apat na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang ng 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, pupunta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. Oh, January sa Ngayon ano, lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing 4, gumaling yung kanyang process. Gratis. Yung Nagrelaya sugar namin. niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka tayo. Napakinggan ko nga sa radyo. Kaya Opo. sabi ko, magkagamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroon nagsuggest sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng marara, Oo, nagkakati. nagkakate. Oo, anong marara? Sa O dito rin, yung amazing forbe. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing forbe. Kaya sasabihan ko huwag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo. So yung, ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon ay
79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko eh. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parati, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Gumaling. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming Sana tulong din po kami sa inyong pangangailangan. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag-359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito kay Papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Urokto, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February. Yun po yung sabi na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakadeferensya siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sabi na pumunta kay Doc Joey. Inanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng CREA niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng CREA ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-CREA naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na galing Hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya amazing. Opo, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung CREA? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung
lumabas tong result na to. Pumunta pala ako dito, wala ka, Dok. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ano ba yung date ko po nito, request para magpa-prayer. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala doon si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko, Pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. So, yun nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagtatubuli ako. Nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pelojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamanita natin na ang po sa ating mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Dalagalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, Madam, kung ano po nangyari kay Sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson.
Tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang. Pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang pag ano ng tubig. Oh, igib ng igib igib ngayon. na, oo. Pero nung binili po ninyo nung nagod for 15 days, totally Totally. na talagang Opo. hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. Three days. Hindi na siya ihi ng ihi. Hindi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Opo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita yung urinary. Sabi, Urinalysis. oho, sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta Oo. dito. So talagang very powerful in just 15 days po, Opo. natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa Opo. ating mga kababayan, kamag-anak Opo. para uminom nitong ating produkto na tatangin na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side Sabi effect ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa atin. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Magandang hapon sa iyo, Madam. Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorilla po. Nagkakawayan Manito Arbay. Okay, umiinom si nanay mo. Opo, uminom po dati siya ng Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumagas po siya, nag-ano yung BP niya, Normal. normal, Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nag 200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Nahirap siya magtumakad. Pero pag nakain mo siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing Trio o ng Pigawan, depende sa budget. Depende po daw sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. Pag ano na one ito, inuutosan ako dito, magbumili. Kaya- Kahit unti-unti. Yung Proven kaya and namin. tested talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Matagal na baga siya umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung kutis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi talagang ano na siya. very powerful. Opo, Dok. Ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Malapit na. Pag na-aproba niyong bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi ko. 95, 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si Opo, nanay. Dok. Pag ano yun, Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung anong produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin, products. Dok, talagang Oo. ano na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong mag-ano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag ano, tapos talagang hindi yan nga, Dok, hanggang kuminis pa yung katawan mo. Okay. Katawan sa kainom nito.
Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. Multiplied. Multi-5 coffee. Opo. Oh, Saka yung sabon. pati sabon. Pati Dok, sabon. Di kaya bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay, no problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Sige. Yung ano mo. Regards kay nanay, kamo kailangan daw, sabi ni Doc Joy Video, umabot siya magit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man Opo, lamang. Dok. Parang milyonarya, bibiliin ko lahat ng produkto. Masarap talaga, saka Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Oo, nanay. Doc. Okay. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Doc, lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ni Doc Joey. Talaga pong sa katawan, malakas. Malakas Kaya na malakas. pakiramdam talagang masigla. Masigla, Kaya masigla. lang yung problema yung pagbilisan ng ano. Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay, salamat. In regards kay Po, Doc. Na puntabi. Ako po si Anthony Armandito Ledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko. Diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po kang pinunang ko sa take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni kan sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunya kapag take kang bulong 2 semana sa nanganit. So magayon so response Miracle C, Osmega 1 multi-5 mega Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan, nakakaregos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na spans kan mga vitamins yan, tapos mga bulong. Ako niyan, pasalamat ako kan niyaw sa grupo ninda na sa kuya digdi nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana, dahil pagtipilan ang buhay ta. Tawan taki maray na yun, uga naman sa mga bulong. Kumbaga sa sabayan ta na sana, mati kita kang bulong, sabayan ta man sa taas, sa maladyo, kita maray pa. Salamat po. Maray na hapon tabi. Ako po si Anthony Armandito Ledo. Presidente kan Pawa Manito. Ako po si LB Nacional na taga Legazpi. Nandito po ako sa opisina ni Doc Joey Bitito sa Amazing Trio. Ako kasi, may sakit kasi akong nagmamaga ang aking paa, pabalik-balik, tapos minsan nanghihina ako. Ngayon, ang mama ko, laging nakikinig sa programa ni Joey Bitito. Sinabihan ako na mag-try daw ako ng gamot ni Joey, mga produkto ni Joey Bitito. Tapos, yun, tinry ko. Sa 2 linggo na nag-take ako, parang nawala talaga yung sakit ko, yung nararamdaman ko, nawala talaga. Kaya, kung gusto nyo, mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc Joey Bitito. Try ninyo. Salamat. God bless. Hello everyone! Diyos marahay na pagkahapon po sa Indo Boss. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. And sobrang hina ng ating internet. Ayan, so pasensya na po. Ayan, so yan. Ngayon po ay bukas pa ang aming office. So we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami, 6
8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, sulutang pa si Miss Len. Oh my God. Ayan, so yun, once again, ang aming office, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Ayan, so, pwede po kayong mag-message or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, kung may mga health concern tayo, ayan, so free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So, pag-take note na lamang po ang kanyang mga official contact number, ayan, para madali po natin ma-message si Doc Joey Bitito. Okay, so sa Smart, we have 0910 44-82598. Once again, sa 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Once again, 0917-853-8933. So, grabe kahapon, sobrang pagod, diba? Grabing trabaho kahapon. Ayan, nakita nyo naman siguro. Napakinggan nyo naman siguro yung programa natin kahapon, diba? Grabing pagod talaga. Ngayon, nakabawi-bawi tayo ngayon. Ayan, so, pero kanina nagising ako 9 a.m. na. Ayan, so Doc Joey yung nauna dun sa ating eatery, diba? Grabing sobrang lakas ni Doc Joey. Daig pa yung mga kaedad namin, diba? Kami bata pa, pero mas malakas pa si Doc Joey. Grabe, diba? So, kanina nagising ako 9 a.m. na. Ayan, so bukas na doon. Ayan, so may mga pasyente na. Ayan, bumalik din po yung isang client natin na walang boses. Ngayon po ay medyo may improvement na. Ayan, kaya bumalik po at nag-avail naman po ng ating Amazing 4. Ganun din po yung isang problema from Santo Domingo. Ayan, so mild stroke. Yan, bumalik din po kanina, naka 2 weeks na inom ng ating mga amazing products. Ganun din po si Ma'am Teresita Bronjal from Rapo-Rapo Alba. Yan, so bumalik din kanina. Yan, natulungan natin yung asawa. Grabe, 'di ba? Kung wala daw yung amazing 4, baka wala na daw yung kanyang asawa ngayon. Yan, but yan, thanks to God. Dahil thanks to amazing products, dahil ngayon, 'di ba, nanumbalik yung lakas ni tatay. Na ngayon po ay maintenance na lang ng Mega 1 capsule. Yan. So, ganun din kanina may isang pasyente from Puro, Legazpi. Yan, kilala din si Ma'am Salvacion Villa. Ayan, so isa sa natulungan din natin dyan na may sakit din po yan sa puso dati. Yung kanyang asawa, hindi alam kung kidney stone or prostate or kidney. Ayan, so uminom lang ng Mega 1 capsule na ayos. Ngayon po ay halos ang dami na natin dyan ng mga pasyente sa Puro, Legazpi. Ayan, so nagsipuntahan. Kanina may client dyan pumunta dito. Ayan, matagal na tayo napapakinggan sa programa. Ayan, so lagi sila nakaantabay. Ayan, so pagkahapon pa lang daw ay inaabangan na tayo sa programa ni Doc Joey Bitito. Ayan, ganun din yung kanina. Due for operation sa mga katarata. Ayan, from Ligao. Ayan, yung magkapatid. Yan, nag-avail din po ng ating Amazing 4. Ayan, dinagdagan pa ng ating ngayon Amazing 5 na, 'di ba? May makakagaya pa ba niyan? Amazing 5. Ayan, so hindi pa ma-flash out ang mga health concern natin diyan, 'di ba? So noon nga Amazing 3 pero grabe na yung natulungan natin. Dinagdagan pa, naging Amazing 4. Kaya grabe yung mga natutulungan na ngayon, mas lalo pa. Dahil Amazing 5 na, diba? So, saan yan makikita? Dito lang po yan kay Doc Joey Bitito, diba? So, yan, subukan upang mapatunayan po ang kagalingan ng ating Amazing 4, Amazing 5, at si Mega 1 capsule. Ayan, so, proven and tested na po yan since 2008. Ayan, bumalik din dito kanina si Ma'am. Diba? Yung asawa niya nagda-dialysis ng 3 times a week. Ngayon po ay baka twice na lang. Ngayon ay ayan, dati from 3 times naging twice. Baka later on po once na lang. So babalik siya by
Saturday. Ayan, kasi every month po nandito yan kapag 8 or 9 ng month. Ayan, so pumupunta po siya dito at nag-avail ng ating Mega 1 capsule. Pero inyo yan, nagda-dialysis ng twice a week at ang iniinom lang ay Mega 1 capsule. Ngayon, sobrang lakas ng kanyang asawa. At paborito pa niya yung ating siomai na premium big siomai. Yan. Parehas kami yung paborito ko, premium big siomai. Minsan nakakalima akong peraso ng premium big siomai. Ang kinagandahan kasi sa siomai natin is soybeans. Kaya kahit may mga health concern, yung mga bata na hindi nakakain ng mga masustansyang pagkain, so ito sa atin masustansya kasi soybeans. Yan, kahit i-research natin siya, ang daming benefits na pwede natin na makuha. Ayan, so ayan, kay Sir Rafael Acosta, ayan, bumalik din po, ayan, nag-avail naman po ng good for 1 month. Ayan, yung dating iniinom na Amazing for twice a day, ngayon po ay binawasan na natin kasi naka 6 months na po siya. Ayan. So, after 3 months pa lang, may nakikita ng kagandahan pero gusto niya 3 times a day, twice a day pa din. Ngayon ay after 6 months na talaga okay na siya. Nung dati daw nakakapag-walking siya ng 30 minutes lang, ngayon po ay 1 hour na. Ayan, sa Linion Hills. Ayan, dyan sila jogging ng kanyang mga anak. Kasi lahat ng anak po niya ay isa na lang palang estudyante niya. Yan. So, ngayon, almost yung anak niya lahat professional. Ayan. So, kaya isa na lang yung pinapaaral niya. Ngayon daw ay nasa Iloilo yung kanyang mga anak. Kaya, ayan, sila lang na mag-asawan doon. Kaya nag-avail din po ng ating special siomai na premium big. Ayan, premium big din yung in-avail niya, diba? Sarap talaga. Talaga hindi kayo magsisisi. Magsisi na lang tayo sa ibang bagay, hindi sa ating mga amazing products or sa ating special siomai. Siyempre, malalasap din natin yan. Mafe-feel lang natin yan. Mararamdaman lang natin yan once na sinubukan natin yung products. Yan. So, sabi nga ni BP Henry kanina, di ba? Narinig nyo ba yung interview kanina ni Doc Joey, diba? So, sikreto ni Doc Joey kung bakit hindi tumatanda. Nakopya nyo ba? Ayan, so, pwede nyo yan na may apply din sa inyong buhay para at least, hindi tayo tumanda. Ayan, kasi sabi nga, edad lang. Kalabaw lang daw po yung tumatanda. Ayan, so, tama ba yun? Ayan, so, ano ba natin yan? So, kalabaw lang daw yung tumatanda. So, sa tao naman, edad lang, diba? Edad lang yan, numbers lang yan. Ayan. So, bukas po kami. So, may mga nagpapaschedule po bukas. Ayan, may mga nag-message po sa atin. So, bukas po may magpapaschedule ng consultation. Ayan, so bukas po kami 8 a.m. to 12 noon lamang. Ayan, sa mga gusto po magpakonsulta kay Doc Joey, free health consultation po dito sa ating mga food supplements. So, yan, good PM po. Sa aga po, yaon po si Doc John sa clinic. Salamat po. Miss Arlene, susaro ko po paano na tugang. May papakonsulta po siya po sa mata. Ayan. So, bukas kami. Once again sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede kayong mag-message or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa kanyang mga numero. Ayan, sa Smart, we have 0910-44-82598 or sa Globe, 0917-853-8933. So, yun. Sa may mga kahaputan po regarding sa inyong mga health concern, yan, sa mga nagmi-maintenance, may mga health concern, matagal na ang ating health concern. So, pwede po kayong magtanong kay Doc Joey Bitito. Yan, so pwede din siyang i-follow sa kanyang Facebook accounts. Yan, search nyo lamang po ang Joey Bibon Bitito or sa kanyang second account na Doc Ching Bibon Bitito. Ayan, so follow nyo lamang po si Doc Joey. And sa mga darating na event po, ayan, sa mga magre-review. Yan, may mga rooms tayo na available. Ayan, pwede po kayo ditong magpa-book dito po kay Doc Joey Bitito. Ayan, sa mga naghahanap din po ng mga additional income,
Yan, pwede nyo pong magamit ang ating mga amazing products. Pwede kayong magbenta ng ating mga frozen food. Yung isa nga natin na tulungan, 'di ba? Yung nag-avail lang ng Mega One capsule na hindi na halos nakakapagtinda dahil hindi halos makalakad. Ayan, nag-avail lang siya ng ating Mega Ones. But din naka-promo, 'di ba? Naka-promo yung ating Mega One capsule. Yan, 3,500 ngayon po ay 3,000 pesos na lang. At may makukuha na kayo na 1,000 worth ng ating mga frozen food. At meron na kayong 1 box na Mega One capsule. Ayan, so may negosyo ka na. Matutulungan ka pa sa iyong mga health problem. Ayan, so syempre, mas maganda na parehas na natin matulungan. Yung bulsa natin matulungan na. At the same time po, yung ating mga health concern matulungan na din. So, di ba, napakasaya. Sabi nga ni Doc Joey, kailangan natin na siya nga, 'di ba? Kumbaga naabot na niya yung tugatog ng tagumpay pero hindi pa talaga tumitigil si Doc Joey. Yan, so kaya nga nagpa-contest siya ng malunggay, nagpa-raffle siya sa ating eatery, sa ating mga products sa Miracle Health. Yan, so kaya grabe yung pagsisikap ni Doc Joey para po makatulong sa inyong lahat. Course, ang talagang ni Doc Joey is talagang matulungan tayo sa ating mga health problem. Ayan. Syempre, kailangan din natin matulungan yung sarili natin. Kung gusto natin na talagang tuluyan na malunasan ang ating mga health concern, syempre kailangan po natin tulungan din yung ating sarili. Hindi natin dapat na independe po sa isang tao. Katulad yan, si Doc Joey. Yan, so ako nga dati sabi ko sa kanya kanina, matagal ka na nagpo-programa pala sa DCGB, bakit hindi ko na naririnig yung boses mo dati? Yan, sabi niya, hindi ka lang kasi nakikinig sa radyo. Kung hindi yung kapatid ko, hindi ko pa talaga siya mapapakinggan. Siya din pala yung magiging solusyon sa mga problema po namin, 'di ba? Pero syempre na gano'n na, doon na yung part na kumbaga, nandun na kay Doc Joey yung solution. Siyempre, kailangan natin makipag-communicate kay Doc Joey kung ano yung mga dapat natin gawin. At siyempre, dapat din po natin i-apply yan sa sarili natin. Ayan. So, ganun. Sabi ni Doc Joey, sabi ko, Doc, may time sa thyroid ako. Ano yung dapat kong gawin? So, sabi niya, uminom ka ng Mega One capsule 3 times a day. Yan. So, uminom ako ng 3 times a day. Yun. So, after 6 months, naging okay. So, ngayon na nakaramdam ako ng kagandahan, so kinuwento ko ng kinuwento. At the same time, ginawa akong distributor ni Doc Joey sa Ginubatan. So, doon nag-start. Doon hanggang sa na-broadcast na yung name ko, na pwede na kayo makapag-avail dyan sa Ginubatan, hanggang sa dumami na yung ating mga client din na naghahanap sa akin. So, nag-resign tayo sa trabaho, then nag-build tayo ng clinic sa Daraga. So, hanggang ngayon, 'di ba, marami yung mga naghahanap sa atin na gustong mag-avail po dyan. Kaya ngayon, dito na sila dumidiretso sa Legazpi dahil nga sa sarado na tayo dyan. So, syempre, ganun kagaling yung products. Kasi hindi sila maghahanap ng produkto kung hindi nila nasubukan yung product. So, since sila ay proven and tested na nila, kaya ito ay, kumbaga, mas lalong lumalawak na. So, sila na mismo yung nagkukwento din dun sa mga kakilala nila para din po ay matulungan sila. Kasi, bakit tayo magkukwento ng isang produkto? Bakit tayo magkukwento kung hindi naman sa atin na, hindi naman natin talaga totally napatunayan sa sarili natin na magaling yung products. Yan. So, mapapahiya ka niyan, diba? So, syempre, bibilhin din nila yan. Ayan, lalo na sa panahon ngayon, napakahirap po ng pera. Yan. So, hanggang ngayon, ang dami pong nag-a-avail po sa atin. Ngayon, maghapon naman, grabe. Yung ating mga siomay, yan, daming kumakain. Ayan, so, yung mga, natin, yung mga products. Ayan, so, lahat na pinag-isa na dyan sa ating opisina. Kaya minsan, punong-puno tayo dyan. Nakakatuwa lang kasi ang daming tao. Ayan, so, marami yung mga, pumupunta. Yan, hindi katulad dati na nandito tayo sa likod. Yan, so parang ang lungkot, parang walang
ano yan, parang kasi nasa likod na tayo, nang pumupunta lang yung mga amazing clients natin. Yan, sila lang yung lagi natin nakakausap. Pero ngayon, na nandiyan na tayo sa front, kumbaga parang maaliwasay na yan. Ang dami ng taong pumapasok. Lahat ng problema ng tao siguro nandito na kay Doc Joey yung solution. Kaya naman po bukas, sa mga gusto pong maunawaan, maintindihan po ang ating mga amazing products, pwede kayong bumisita sa ating office. So, we are located, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami bukas Sunday from 8 a.m. to 12 noon lamang po yan. So, huwag kayong lalagpas kasi baka po umalis po si Doc Joey bukas. Kaya hanggang 12 noon lamang po yan. So, take note na po yan. 8 a.m. to 12 noon, pwede po kayong mag-message kay Doc Joey na magpapaschedule po kayo ng consultation tomorrow from 8 a.m. to 12 noon. Pwede kayo mag-text sa 0910-44-82598. Once again, 0910-44-82598 or sa Globe 0917-853-8933. So, tumawag pala si Nanay from EM's Barrio kanina. Ayan, so nakausap si Doc Joey. Sabi ko, kilala ko yan. Si Nanay, naka-isang avail pa lang po yan. Nag-avail siya, I think, 1,000 pesos. I know, nakikinig sila ngayon sa radyo. Ayan, taga EM's Barrio po. Kulang ng budget si Nanay. Ayan, si Nanay, I think, 2006 pa siya na stroke, na mild stroke. At isang manghihilot si Nanay na lakas siguro niya yung paghilot kaya nag-ano siya. Ngayon na mild strokes po si Nanay. Last January 3 na mild stroke din po yung kanyang asawa, si Tatay. At namalayan ni Nanay, umalis si Tatay, pumunta pala ng ginubatan sa kapatid. So, ngayon po ay pumunta after nung ilang araw, pumunta sa atin at dala 1,000 pesos. So, 30 cups na Mega One, promo po namin. Ngayon po, sabi niya 2 days pa lang, grabe may nagbago na agad sa tatay mo, kay tatay mo kasi 2 days pa lang nag-inom ng Mega One capsule. Grabe, nakalakad na, nakapunta na sa taas. Yan, so sabi ko 5 days po kayo yun ng tatay. Kaya sabi niya, pag nakakuha na sila ng pera, babalik po siya dito sa atin. Kaya naman po, sa mga gusto magpakonsulta kay Doc Joey, free health consultation po dito. Bukas na bukas po kami from 8 a.m. to 12 noon. Sa mga gusto po mag-avail ng ating mga amazing products, free health consultation po kay Doc Joey. Once again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So once again, ang contact number po sa 0910-44-82598 or sa Globe 0917-853-8933. So, maraming salamat po sa lahat. February 1 na pala ngayon, diba? Ang bilis ng panahon. So, ako po yung pansamantalang magpapaalam. Magbabalik po ang aming programa bukas from 9:30 to 11 a.m. po yan. So, my name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann, Bitito Princena, this is Bin Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. God bless, good health, and see you tomorrow.